SMBO, Ruben Eclis, my God. Good morning sa bawat isa sa atin sa mundong ating kinagalawan. May kwento kasi ito sa kwento sa hari na yung hari may dalawa siyang anak na puro prinsipe. Tapos ang sabi ng hari na kung sino makabigay sa kanya ng magandang pagkain, siya ang makasunod sa pagkahari. Tapos yung dalawang anak niya, anak sa asawa niya, nagkuhan yun, yung bali bunso pumunta sa gubat sa loob ng 1 linggo. Naghanap talaga siya doon ng pwede makain sa ama niyang hari. Tapos nakita siya ng usa doon, kinuha niya, dinala niya doon. Sa sobrang pagod niya, sa puyat niya, nakatulog. Tapos yung kapatid niya nakita na may usa na nakatali, yun kinatay. Tapos sinarapan talaga pagluto, tapos ibinigay sa hari. Kinain, talagang busog na busog talagang hari. Tapos pagka nabusog na, tinanong niya, saan ba ang kapatid mo? Nandoon, natulog sa baba. Sabi niya, pinatawag, inipon yung lahat ng matauhan doon. Tapos sinabi talaga na itong anak ko, yung panganay na anak ko, ito ang maging hari sa palasyo na to, siyang kasunod sa akin. Tapos yung bunso na, siya talagang kumuha sa usa. Sinabihan yung ama niya na hari na, Papa, ako naman ang kumuha noon. Sa sobrang pagod ko doon sa bundok, kaya ako nakatulog. Kaya sabi ng ama niya na hari na wala na akong magawa. Sinabi ko kasi na kung sino makabigay sa akin ng magandang pagkain, yun ang yung sunod na hari. Kaya sa sama ng PBMI ngayon, na sabi niyan, isipin nyo ng husto. Kumpiyansa kasi kayo natulog kayo sa pansitan. Kaya nangyari ngayon, naiwanan kayo. Sa akala nyo na tapos na mission nyo kay Divine, tapos na mission nyo kay Master, hindi pa. Kasi andyan pa si Divine Grandmaster, Miss Madonna First. Kasunod pa rin doon si Alas King, the King, Ruben Libor Eclidasican. Kaya huwag kayong matulog sa pansitan para hindi mapunta sa wala ang lahat na pinagpaguran nyo, pinaghirapan nyo. Sikapin nyo na pinagpaguran nyo, pinaghirapan nyo, mapunta sa inyo ba? Hindi mapunta sa taong maagap. Kaya sabi nila, aanhin daw masipag sa taong maagap. Kaya yun ang isipin nyo ng gusto. Kaya huwag kayo masyadong mabahala sa akin. Kasi ako wala. Ganyan talaga pag sikat ka, kahit anong iba to sa'yo. Pero sinabi din talaga yung dati ni Divine Master Ruben indirectly, Senyor. Bakit ka magalit na hindi naman totoo? Pag totoo rin, hindi ka rin dapat magalit kasi totoo yun Kaya sasama natin dito, ang saman kasi ng PBMI, sa Caribbean, parang boxing yan. Kailangan taas kag hangin ba, kabalo ka muli kayo o kabalo ka musuntok. Kung di ka pagkasuntokon, kabalo ka muli kayo o kabalo usab ka musuntok. Ito ang sa ating ngayong samahan. Hindi ka patanga-tanga ka. Tapos sabihin mo na anis ka. Ang tanong ko sa inyo, ano ba natutunan nyo? Ano bang nalalaman nyo sa mundong kinagalawan nyo ngayon? Ulitin ko, mahirap tumanggap ng biyaya galing sa Panginoon na hindi nyo pinagpaguran, hindi nyo pinagsikapan, at saka hindi kayo naglaan ng tamang panahon. Makamit nyo yon, pero kailangan talaga pagsikapan nyo yan ng gusto. Kasi hindi rin biro ang pinaghanda sa aking Panginoon Diyos, Divine Master Benedict Senior, Master King of all Kings, Master Benedict Junior, Divine Grandmaster, Miss Madonna the First. Ang nagpatunay sa videos ko, post ko sa FB at sa YouTube, totoo. Alam nyo kung bakit? Kasi maraming positive at saka negative. Hindi yan mag-spark kung puro lang like, puro unlike. Kaya nga kailangan may bad comments, may good comments, may bad unlike at saka like. Alam nyo kung bakit? Dahil spark sa daling salita, tugma, tumpak. Kaya ganyan na marami talaga hindi matanggap. Hindi talaga nila matanggap. Kaya nga mas gustuhin pa nilang mamatay kaysa maniwala sila sa aking Panginoon Diyos, Divine Master Ben Indirectly Senior, Master King of all Kings, Master Ben Barakli Junior, Divine Grandmaster, Mas Madonna the First. Pero ang tanong ko sa inyo, tao lang kayo. Ako dito, ulitin ko, kahit magtanong kayo dito sa barangay namin, nito ba hindi ko natikman yan, sigarilyo, wala akong dokit sa barangay namin, sa lungsod namin, sa probinsya namin. Kaya mga tao na nagsabi na ganyan, yun ang patunay na affected sila sa mga sinasabi ko. Wala kayong magawa, tao lang kayo. Samantalang ako, tauhan ako sa aking Panginoon Diyos, Divine Master Ben Indirectly Senior, Master King of all Kings, Master Ben Barakli Junior, Divine Grandmaster, Mas Madonna the First. Para kasi akong mangga na napakaraming bunga. Kaya sa sobrang dami ng bunga ko na hinog na,
Ang daming gustong umakyat sa puno, ang daming magbato, ang daming magnakaw. Kaya ito ang nangyari sa akin ngayon. Dahil sa bunga to, sa produkto na binigay sa aking Diyos o Panginoong Diyos, Divine Master Ben Idelke Senior, Master King of all Kings, Master Ben Barak Junior, Divine Grand Master, Mas Mandinikyo First. Pero sa bagay, maraming salamat din kasi kayo ang negative. Kung wala ang mag-unlike sa akin, wala mag-bad comments, ibig sabihin, ang nanood sa akin, kapiranggot lang, pero marami kasi, affected kayo kasi totoo yan. Pero alam niyo kung bakit ang totoo napakahirap paniwalaan. Mas naniwala kasi kayo sa kwentong barbero. Kaya sinasabi dati ni Divine Master Ben Idelke Senior, ang gawa ang magsalita, hindi ang salita ang magawa. Kaya kung nakita nyo, hindi naman siguro kayo mga bulag, nakita nyo ang binablog ko. Ipinakabit ko, ipinakaukit ko talaga. Alam nyo kung bakit, pira-pira yan. Pero dahil sa mahal ko ang Panginoon, ipinakaukit ko talaga sa Father. Naglaan ako ng malaking halaga para may pakita ko sa buong salibutan kung sino talaga ang Panginoon ko dito. Alam niyo kung bakit si Jehovah hindi yan nakilala ng Panginoon, kung hindi yan pinokramar ni kalan-kalan ang hari sa Madulunda. Ngayon din ako. Hindi makilala si Ruben Ikli sa buong salibutan kung walang Jimmy Limpot na tumayo sa buong salibutan na napakilala sa inyo na wala ibang Panginoon dito sa buong salibutan ang tatong persona sa Santissima Trinidad. Buat panon at sa hanggayon. No, now, yesterday, today, and tomorrow. Kaya tandaan nyo yan. Hindi ka makilala kung walang magpakilala sa iyo. So, ingat na lang. Maraming salamat sa lahat na nag-unlike sa akin, nag-like sa akin, na bad comment sa akin at sa good comment sa akin. Sa inyong lahat, naway, maintindihan nyo bakit kayo nasaktan. Kasi totoo lahat na sinasabi ko. So, bato-bato sa langit. Ang tamad, laging pikon, sobrang galit. Ganyan talaga palagi ang buhay. Weather lang. Kung naalala nyo dati si Kaerne Baron, tinanong si Kaerne Baron dati, Kaerne, bakit lahat na magtanong sa iyo masagot mo? Sabi ni Kaerne Baron, dahil sa magkasama ko sa spiritual division, membro sa New World Spiritual Division, under yan sa aking Panginoon Diyos, Master King of all Kings, Master Ben Barak Junior. Bukas, 28 na, 21 February. Kaya, sa linggo, bukas linggo na sa Lunes or Monday, March na. So, mag-isang taon na tayo na nakaangkin sa gupit sa ating batas ngayon na lahat tayo kinunan sa ating sariling karapatan na dapat sa Pilipinas may demokrasya pero ngayon wala ang demokrasya sa bawat isa sa atin. Kulong tayong lahat sa sarili nating tahanan. So, ingatan kayo lahat palagi. Ulitin ko, pataas na naman ang kalamidad nito.